kabayan! Ayan po, magla-live ang inyong Inday. Ano ba? Hello po sa mga ganda. Ay, hindi kita. Kailangan natin Yung parang nakaitayuan. dito. Ayan. Nagalaba. Nakikita na yung aking magandang pagmumukha. Dakilang masature. Ayan po mga kapatid, live tayo ngayon sa aking YouTube channel. Ayan, magluluto tayo ng magagawa tayo ng munggo. Pinakuluan ko na yung aking munggo. As you can see, ayan na siya. So, ngayon, mag-fry tayo ng aking sahog na tinapa. So, ang tinapa ay nabili ko sa isang supermarket. Ayan, 3 pieces, 9.75 pills. So, equivalent ng 130. Ayan. Oo, 130 sa atin. Ayan po. Ayan. Ayan natin sa kawali. Fry na ay. Habang nagpa-fry tayo, ang gagawin natin is gasa natin yung ampalaya. Slice ko siya. Makikita nyo po ba? Ayan. Dapat makita nyo para maganda yung palalabas siya. Ayan, kahit konti, makita nyo. So, ito yung aking pampapait. Pampapait sa aking ampalaya. So, ayan po. Diyan sa mga aking mga kawaray-waray dyan, pasensya, I am trying my best para mapanood niyo ang aking video. I-share natin pala para maraming manonood sa akin. Share natin sa Facebook. Wait a minute. YouTube, okay. So, ayan, share natin para panoorin. So, hiwain ko lang ito ng maliliit. Maliliit na hiwa. So, wala akong pasok for 1 week, kaya nag-try ako magluto-luto. Normally, pag wala akong pasok, pinapasokang work, kaya free food. So, pag wala akong pasok, yan ang aking ginagawa, mga kapatid. Mga waray-waray dida, kumusta ka mo dida? Pilitin ko na pala yung aking presilito. Kumusta? Labinahan mga taga-Borongan, Eastern po. Sangay kasi waray-waray. So, huwag niyong kakalimutan, i-share, at i-subscribe ang aking YouTube channel para rin kayo mag-update sa aking mga bagong videos. Ayan po. Ito na tinapa is pipilitin ko na. Pipilitin ko. Sobrang init dito sa kusina. So, instead na pilitin natin. Ayan, sa aking 1 million viewers. Pilitin ko na yung aking tinapa. Makita nyo. Saglit, ipakita ko sa inyo ang aking tinapa. Ayan po. Yes. Nakita nyo po ba? Ang aking pinapay na tinapa. Mag-slice na ako ng para sa aking munggo. Ayan.
So yung mga kasama ko, mostly sila Muslim. Yan. Ayan na kapatid, ay kumuha lang ako ng sibuyas at kamatis. Ang kamatis, hiwain natin. Yan, nangangamoy na yung So, balit round po 3 lang kaming kakain. Yan, nagsipag-sipaga ng yung kapatid na Inday. Yan, magluto-luto. Minsan nagluluto na rin ako nito before. So, parang matagal na. Mga almost 2 months na kaya. Parang yan. Mga waray-waray kong friends dyan. Mga followers. Say hello to everyone. Yung mga hindi pa sa akin nakakakilala, ayan po, dahil hindi naman tayo famous, hindi naman malaking bayan na siya. So, ayan, kumusta kayong lahat? Pinapawisan ako dahil mainit naman talaga sa kusina. Tapos nagpa-fry ako ng tinapa para po sa inyong lahat, himay-himay to the max. Ayan po. So, ito na yung aking hinimay na bawang. Ay, hinimay pala. Hiniwa. So, next, sibuyas. Habang wala akong kalaban sa kusina, luto, as in, siksikan kami. Ayan. So, sinamantala ko na wala akong kasabay para po sa inyo at mapanood nyo lang maayos, walang panggulo. So samahan nyo lang po ako sa ating pagluluto. Ayan po, pasensya na kayo, hindi ako profit pag maulan-ulan, tapos may kasamang prito ng tinapa. Wow, ang charap, masarap siya. So ngayon, ang natin. Sama ko yan po mga kapatid. Sa ngayon po, andito ako sa Dubai. Isa po akong OFW. Yan, wala akong masabi. Please comment below pala sino ang inyong iboboto ngayong election. Sino ang makapit magpapamilya, kahit magkaibigan, kahit sino po ang gusto nilang iboto, irespeto po natin. Ayan, may kanya-kanya tayong mga pinipiling. Ay, patayin ko na yung aking may pritong tinapa. Pwede na siya. Pasensya na kayo sa aking background. Ayan, sa aking background. Hindi ako nagamitan ko mamaya ng magic syrup. So ngayon paminsa, tapos na tayo maghiwa. Ayan po. So ngayon, himayin ko na yung aking tinapa. Panguti yung ilong ko, ba't ganun? Ayan. Ito po. Mainit pa siya, kaya ito ng kutsilyo. Ayan. So, magkano kaya sa Pinas ngayon ang tinapa? Hindi ko sukat akalain.
So, 130 pesos. Tatlong perasong mantika na siya. As you can see. Ayan, hindi nyo makikita. Ayan. Hinihimay ko siya kasi isasahog ko siya. Kadalasan ang sinasahog ko sa munggo is hipon. So, ngayon, yun naalala ko. Sabi ng asa. Tanggalin ko yung tinik. Baka makatinik po sa kakain. Sharing. Sharing is caring. Ayan daw. Nakikita nyo yung aking pawis ko. Baka maglasa sa ano. Baka maglasa sa pagigisa ko. Ayan po. Isasaling ko yung munggo na pinakuluan ko dito sa kaserola. Kasi dito ako sa kaserola mag-isa. Para masarap malasa. Malasa. Yan, hugasan ko yung... Ito nagpakita sa inyo yung paghuhugas ko ng kawali. Ayan. Ayan po. Mag-start na tayo. Isa lang yung hinimay ko kasi po ako mapapanood sa aking live. Ayan po. Ito mantika almost finish na siya. So need nang bumuli. So mag-isa tayo. So mahirap. Ayan. Mantika na siya. Ayan. Ay, saan ko kaya ilalagay? Ayan. Ayan yung mantika. Ilalagay natin. Ang hirap ng ganitong tagaluto. Oh. Natin ang bawang. Ayan. Sunod sibuyas. And then kamatis ang susunod. Kaya kasama yung isang kamatis. Ayan. Hindi po tayo professional na tagaluto. Ayan, trying hard lang po. So, isunod natin ang kamatis. I try my best para maging masarap ang aking luto. Ayan po. So, ayan, napagod na ako sa kakahawak. Ayan, tutumba na. Ayan po. Welcome back. Hello. And later on, meron po akong Zumba. Dahil walang pasok, ayan kung ano-ano na lang ginagawa ni Inday. Mahina ang signal. Ayan lang po. Ganyan talaga. Mahina ang signal. Tumudulas siya. Tumudulas. Ayan. Nalito na ang
Nice. Nangangamoy sila pa na. Nangyayari lagi na lang reconnecting yung aking video. Mahina ang signal siguro kaya ganun. Ay, pasensya na kamo kung maluya at signal dito. Pinakulong munggo. Ayan po, ibuko natin ang ating pinakulong munggo. Nakita ang pinakulong munggo. Ang hirap naman ng ganito. Papatay-patay yung yung video. Ayan. Patay-patay yung video. Pa natin. Lagyan natin ng paminta. Paminta. Ayan po. O, ayan kasi ang hirap ko connecting. Hello! Wala naman akong dala-dala ko pa mali yung wala naman dala-dala. Balik uli. Wala kasi may haris. Masarap kasi yung haris. May haris man, nag-aragawan. Tataon ko sana ito si yung aragawan sa haris, sabi ko, pag-agawan nga ako dahil na ako itataon sana dito sa tayo doon ng babae. Ang buke. Anuhan ko man siya ng ano para sa itawa. Nagluto-luto man ako para sa aming dinner. Ayan. Minta at mamaya lalagyan ko ng So ngayon, kumukulo na siya. Lalagyan ko siya ng ampalaya. Lagay ko na yung ampalaya ko. Palaya. Lagay ko na siya. Para masira mo. Aking munggo. Na vegetables, ang pichay. Ang pichay. Pakita ko sa inyo. Sarado na to. Pintuan. Ayan. Akong pichay. Final na luto. Ang final na luto, lagyan ko siya ng gulay. Ito na ang pichilyo din. Ginamit ko kanina. Pero dito na mahanap. Ayan. Actually, to? Bread knife. Ginamit kong panghiwa. Kasi masyadong matalas ang chilio para iwas sugat. Ayan po. Parang naman itong nabili kong pichay. So 1 dirham isang tali nito, mga friendship. Ayan.
Yan mga maring. Sinumpong na naman. Yaw, ayan mga friendship, ba't gano'n? Unable to connect. Nagkaano siya. Gusto ko liitan. Para lahat makakain na. Pasensya na kayo. Ang laging reconnecting ang aking video. Ayan po. Ayan. Ito ang ating pang-support na gulay. Ayan, kumukulo na mga bishi. Ayan, oh. Additional water para ano, masarap naman, may sabaw-sabaw. Ayan na po siya, as you can see. Ayan na po ang aking niluluto. Ayan, para maluto yung ampalaya. Din saka natin ilagay yung ano, yung pichay. Dapat spinach. Kaso, pichay na lang. Walang magandang. Makikita pa yung aking, ano, maputing kilikili. Nakafocus sa video. Ang sama. Ayan, lalagyan ko siya ng, ano, magic syrup. Hindi niya po ito sponsor, ha. Gusto ko lang siya gamitin. Ay, gustong umorder ng mango. Ayan po. Live tayo ngayon. So, almost done na po siya. Kasi nga, pinakuluan ko naman siya dati pa. So, walang sili. Walang chili. Ayan. So, idagdag ko na yung pichay. Ayan. Linisan natin. Linisan natin ang ating lutuan. Ang palaya. Ayan. Tapos takpan ko siya. Pangit din naman yung ano. Masyadong masabaw. Ayan, pangit siya. Ano ko nga. Ayan. So, lagi na lang pabalik-balik. Ayan. Ayan mga kapatid. Pasensya na kayo sa aking live. So, after 3 minutes, yan yung ating final product. Ewan ko kung may ano kami. Ayan mga kapatid. Ayan ang laman ng aming small ref. So, ito ang aming maliit na kusina. Ayan yung aking prinitong tinapa. Yung natitira. So, almost done na tayo. Hindi ko pa siya natitikman. Saglit lang. Maghanap ako ng ano. Ayan po. Ooh. Kumukulo-kulo na siya. Ayan. So, titikman ko na. Kunin pa ng aso. Ayoko ng ano maalat. Ayan, ang sarap. Ayan mga kapatid, mapait-pait dahil siguro dun sa ampalaya. Yan. Ayan, all done na po siya.
Ayan, thank you po sa panonood. Ayan, kung hindi pa po nagsasubscribe sa aking channel, paki-subscribe na rin at paki-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong videos. Thank you po. Bye!